Welcome back to QrepubliC. Today is February 8, 2021 Monday. Para mga stocks na re-review natin for today, these are dito CME, Merimart, Basic Energy Corporation, Apollo Global, AC Energy, PHA, Abra Mining, Metrobank, MPI, Converge, Certec, and IDC. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we start, I would just like to say thank you to the following people: Ruel Taneo, Hilroy, Ludi Shobal, Dayoni Palis, Simon, Greg Harris, Angelita Espallardo, Ed Andal, Alan Sombito, Homer Nang, Banilin Trader, Nilo J. De Guzman, Jane Kangaida, Eduardo Fetisanan, Lito Gonzalez, Julio Antonio Sevillano, Kalok Lee, San Sebastian, RCC, Michaela Evan, Oliver Wendell Go, and Dan Jimenez. Maraming salamat po. Dito CME, close today at 16.40. Meron po tayong pagtaas na 12.79% sa kanya from our previous closing price, around 14.56 level. Number of trades natin, 31,750. So, napakarami po ng ating participants, napakarami po ng ating traders dito kay dito. So, yung average niya po na mention natin almost every day is like 10,000. Ngayon po is na doble or even triple, naging 31,750. And dito po sa ating chart, meron po tayong ginawang resistance today around 16.40 and support around 14.50. Checking our stochastic indicator, looks like nasa peak po tayo currently kasi meron tayo ditong record na 101 per hour history last January 4, and it looks like na-reach po natin siya today. So, nasa highest peak po tayo ng ating stochastic level. However, if we're going to check our RSI level, nasa mababang area pa lang po tayo. Nasa level 78 pa lang tayo. If we're going to check our previous history last January 5, pwede tayong umabot ng 92. So, napakababa pa po ng ating RSI. And RSI saying that meron pa tayong pwedeng itaas dito sa ating graph. Checking our MACD, may kita po natin na naka-cross up po itong ating blue line. So, very good momentum. And yung ating histogram is nasa mataas na level, nasa level ng 0.25. And again, if we are going to try to compare it into our previous record, it looks like ito po siya noong December 29. And meron tayong pwedeng i-peak na around 0.55. So, understanding the chart, nakita po natin na nagkaroon tayo ng breakout from our high last January 5. So, talaga namang napaka-bullish ng ginawa nating candlestick, and yung ating net volume is more on the buyers. So, sa may mga hawak pong shares dito kay dito CME, especially kung nakapag-ipon tayo ng shares dito sa around 12 peso area, you can still hold on kasi base sa ating RSI level and even MACD, pwede pa tayong tumaas. So, yung ating stochastics is just our guide na nasa overbought area tayo, and even though nasa peak siya, pero our RSI and MACD saying na meron pa tayong pwedeng taas. There's a possibility, 80% na pwede pa nating mahigitan itong 16.40 na ating high today. So, ang second na pwede nyong targetin dito kay dito CME, possible na mag-close tayo dito by 17.60 by tomorrow. So, in-align lang po natin yung ating Fibonacci dito sa ating bullish candlestick na ginawa today. That's why meron tayong mga
mga possible na pwede mga maging resistances ni dito CME. So we are speculating na pwede pa tayong tumaas dito kay dito CME 17.60 by tomorrow, and the highest that we can do is actually 22. Pero if you are planning to exit out, probably pwede tayong exit dito around 20 pesos. So you can hold on your shares, or possible you can buy and sell dito kay dito CME hanggang ma-reach natin yung 20. Kasi with this kind of candlestick na ginawa natin today, meaning to say na go yung market, na pwede pang tumaas itong si dito CME. Unlike yung ganitong klaseng candlestick na very bearish and meron tayong high na ginawa na hindi na niya nasundan. So by tomorrow, we are still positive that we can reach as high as 17.60, and if you are planning to do some profit taking na medyo malaki-laki, you can target 20 or even 22, pero syempre you have to be cautious. So may mga wala pa pong hawak dito kay dito CME, well, it's your option kung gusto niyo pumasok. Kaya lang, if we are trying to measure yung ginawa natin prior the breakout, ito si dito CME is nakalipad na ng like 16%. So if hindi nyo naman mababantayan yung inyong portfolio or inyong trade within intraday, you have to be careful. As long as hindi tayo magkaroon ng pangit na candlestick, you can still ride on dito CME. Yun nga lang, paunti-unti lang para just in case is pwede kaagad tayo maka-exit as early as possible. Pero sa may mga hawak pang shares kay dito CME, you can still hold on. And again, ang possible na exit natin is 20 or even 22, depends on your trading plan. So check nyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. Merrimart close today at 7.06. Meron po tayong pagtaas na 3.98% sa kanya from our previous closing price. Around 6.79 last February 5, and number of trades natin 5,610. So if we are going to try to compare this one to dito CME, so wala pa po siya sa kalahati. Hindi man po tayo umabot sa 10,000. So very less active po itong si Merrimart as of the moment. Checking our stochastics, nasa mababang level pa rin po tayo, level 39, pero makikita natin na meron tayong momentum na ginagalaw dito kay Merrimart. Checking our RSI indicator, nagkaroon po tayo ng breakout dito sa mga lower highs na sinusundan natin. Pero we have to be cautious kasi the last time na nagkaroon din tayo ng breakout ng January 25 is on the very next day, or on January 6, yes, on the very next days nagkaroon tayo ng pagbalik dito sa mga lower highs natin. So yes, may breakout tayo, pero hindi natin inaalis na possible na bumalik tayo dito sa mga lower highs na tinitingnan natin sa ating graph dito sa ating RSI. And dito naman sa ating MACD, naka-cross down yung ating blue line, and nakikita rin naman natin na nagkakaroon tayo ng pag-ascend dito sa ating histogram. So meron tayong momentum na nakikita dito kay Merrimart as of the moment, pero nasa mahinang part lang po ng momentum yung nakikita natin as of the moment. And checking our chart, kagaya po na nakita natin sa ating RSI, meron tayong parang pagbasag ng mga lower highs na ino-observe natin dito sa ating chart. Kaya lang, napakatinding resistance or block na itong ginawa natin ng February 3rd. If we're going to check, yung high na ginawa natin last February 3rd was 7.19, and yung high na ginawa lang natin today is 7.12. So meron pa rin tayong red flag na nakikita dito kasi hindi natin naungusan yung high na ginawa natin nung February 3rd. So medyo may 50-50 chance pa itong si Merrimart. And yun nga, meron tayong momentum na nakikita, pero there's a possibility na mawala rin yung momentum niya by tomorrow. So if we are trying to accumulate shares dito kay Merrimart, ang safe side pa rin natin dito is around 6.40 kung nasa nitong ating bullish candlestick, pati na rin itong ating moving average 50. As much as possible, let's try not to buy more than 6.94 para hindi tayo maipit or para mas maganda yung ating maging position sa kanya. So dito po tayo 6.40 below. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. PSC close today at 1.05. Meron po tayong pagbaba ng 5.41% sa kanya from our previous closing price, around 1.11, and number of trades natin 5,390. So kagaya lang po ng number of trades ni Merrimart itong si
BSC as of the moment. And dito sa ating chart, we still have the resistance around 1.20 and support around 1 peso area. And dito sa ating stochastics, we are still here on the lower level, level 24. Meron tayo ditong high na hindi pa natin nababasag, level 40. Checking our RSI indicator. So same thing din po, meron din tayo ditong high ng January 27. Yan, makikita natin yung pag-lose ng ating momentum. So currently, nandito tayo sa level 53. Checking our MACD, naka-cross down pa rin yung ating blue line and nagpapantay-pantay lang po yung ating histogram. So mahina yung ating momentum and currently nasa downside tayo. Nandito tayo ngayon sa negative 0.04. So if you are observing ito si BSC, medyo matagal na po yung galawan ni BSC ngayon. Mabagal na mabagal siya dahil wala po tayong support from the market. Makita naman natin yung volume natin is matamlay. And dun sa mga indicators natin, wala tayong makita momentum sa kanya. And currently, nagkakaroon tayo dito ng block dito sa may moving average line natin around 1.10. So puro bearish candlestick po yung nakikita natin sa kanya. So if we are trying to accumulate shares dito kay BSC, ang pinaka-safe side natin dito is around 0.70 kung saan tayo nagkaroon ng bullish candlestick sa kanya. Sooner or later, after several trading days or weeks, magkakaroon po tayo dito ng possible retest around 0.70 kung nasan itong ating moving average 50. And if we are going to observe itong ating moving average 9, it looks like na magbe-bend down na po siya to cross down dito sa ating blue line or dito sa ating moving average 20. So signifying na humihina po yung momentum ni BSC. So check nyo po maigi yung magiging options natin for BSC. Apollo Global close today at 0.2113. Meron po tayong pagtaas na 4.93% sa kanya from our previous closing price around 0.20. Number trades natin 8,990. Medyo active siya pero hindi pa rin tayo ng more than 10,000 and kung titingnan natin yung volume natin is mababa pa rin po. And dito sa ating chart, we still have the same resistance around 0.24 and same support around 0.20. Checking our stochastics, we are on the oversold area, so mahina yung momentum, level 14. Checking our RSI, nasa mababang level din po tayo, level 49. Meron dito tayo ditong high noong January 27 na hindi na po natin napantayan or even naungusan, so wala po tayong momentum na makita dito kay Apollo as of the moment. Checking our chart or understanding our chart, makita natin itong ating purple line tuluyan na po nag-cross down dito sa ating blue line or ating moving average 20, signifying na matamlay po yung takbo ni Apollo Global as of the moment. So if we are trying to accumulate shares dito kay Apollo Global, makita po natin na possible po ulit tayo magkaroon ng retest dito sa area na to around 0.70 na ginawa po ng ating bullish candlestick ng January 27 na supported din naman itong ating deadline or ng ating moving average 50. However, we still need to be cautious enough. We have to re-evaluate once na na-touch na ng ating candlestick itong 0.17 area if babalik na ba yung ating momentum or tuluyan pa tayong bababa dito sa ating 0.14 kung nasa naman itong ating moving average 100. Pero as of the moment, let's try not to buy 0.20 above dito kay Apollo Global kasi chances are nagko-consolidate tayo heading towards down. So makikita natin yung matinding block, pati na rin yung pag-cross down nitong ating moving average 9 dito kay Apollo Global. So check nyo po maigi yung magiging options natin for APL. AC Energy close today at 7.75. Meron po tayong pagtaas ng 7.34% sa kanya from our previous closing price around 7.20. And dito po sa ating chart, we can determine na meron po tayong yung bagong resistance around 8.11 and bagong support around 7.30. Number of trades natin 12,140. So very active po itong si AC Energy. More than 10,000 po itong ating trade sa kanya. Checking our stochastics, pabalik po tayo ngayon dito or nasa overbought area na po tayo ngayon, level 80. Checking our RSI indicator. So nagkaroon nga po tayo dito ng support around level 55, yung ating high na ginawa noong January 21. Hindi naman na po natin siya binasag pababa ulit. So bumalik yung ating momentum. Nandito tayo ngayon sa level 60 pero sa RSI wala po tayo dito sa ating overbought area. Checking our MACD, still naka-cross up pa rin po itong ating blue line sa kanya.
And yung ating histogram is nadagdagan ng upside niya. Nandito tayo ngayon sa positive 0.05. So meron po tayong magandang momentum na nakikita dito kay EC Energy per its indicators. Ngayon, ang red flags na nakikita natin dito kay EC Energy is dito lang sa kanyang lower high. Kasi nagkaroon tayo ng bullish candlestick today pero hindi natin naungusan yung high na ginawa natin noong February 4 around 8.07. So hopefully by tomorrow is mag-close tayo near 8.11 area or near dito sa ating resistance para magkaroon tayo ng possible confirmation na like 80% na possible na mabasag natin tong 8.11 area. Kasi kung hindi, kung magkakaroon tayo ng selling candlestick by tomorrow at hindi natin maungusan pataas itong ating high na ginawa ngayon na 7.80, chances are baka dumikit ulit tayo dito sa ating moving average 9 or pumalik tayo dito sa bandang 7.30 area. Kaya lang kasi magandang mga indicators na pinapakita nito ni EC Energy. So there is a chance naman na magtuloy-tuloy pa rin yung pag-akyat nito ni EC Energy kahit may lower highs tayong na-observe dito. Kaya lang, if you want to be sure, ang possible talaga na strategy na pwedeng gawin dito is to test buy para kung sakali man, pwede kagad tayo maka-exit sa kanya kung hindi mag-work yung ating plan. Pero again, meron tayong malaking chance na possible na magtuloy tayo dito. Possible na by tomorrow, mag-close tayo dito near the resistance area and on the coming days is mabasag natin tong high na ginawa natin noong February 3rd. Kasi kung titingnan naman natin yung chart, hindi naman natin nabasag na itong ating moving average 9. So, and plus yung ating mga indicators showing na meron tayong magandang momentum dito kay EC Energy plus yung number of trades natin is more than 10,000 and nagkakaroon tayo ng mga matataas na volume and more on buying volumes siya. So check niyo po maigi magiging options natin for AC Energy. PHA close to the 2.60. Meron po tayong pagtaas na 3.17% sa kanya from our previous closing price around 2.52 area and number of trades natin 4,900. So very less active lang po itong si PHA. Hindi man lang tayo nagkaroon ng more than 5,000 number of trades sa kanya. And dito sa ating chart, we can still treat na meron pa rin tayo dito ang same resistance around 2.50 area and same support around 2 pesos. Checking our stochastics, meron pa rin naman siyang momentum na pinapakita pero nasa mahinang part pa rin po tayo dahil wala pa tayo sa ating overbought and meron tayo ditong high na kailangan basagin which we had last January 22. So currently nasa level 59 tayo. Checking our RSI indicator, so meron din tayong momentum na nakita pero meron tayo ditong pag-dip noong January 21st that we are trying to break out. So meron tayong magandang momentum na nakita. Level 61 tayo sa ating RSI. Checking our MACD. So meron naman tayong pag-ascend nitong ating histogram. So meron tayong pagliit ng space between the red line and blue line and there is a possible sign na mag-cross up or bumalik yung ating momentum dito kay PHA. So let's understand the chart. So same with ACEN, meron tayo dito mga lower highs na no-observe sa kanya. Kaya lang meron din tayong mga candlesticks or good candlesticks na nag-trade above the moving average 9. So dito sa ating purple line. So meron tayong magandang momentum din na nakikita dito kay PHA. And ang maganda sa ginawa niya, nagkaroon tayo ng high today na 2.63 area. It looks like the same na high na ginawa natin nung Friday. So dito pa lang sa dalawang candlesticks na to and yung ginawa natin candlestick na to, meron tayong possible na magandang move na ginawa today dito kay PHA or magandang move na pwedeng gawin sa kanya. Ang red flag na nakikita natin sa kanya is yung participants natin or yung ating mga traders dito sa ating market, pati na rin yung volume na pinapakita natin sa kanya. So unlike EC Energy, meron tayong volume and participants from the market. Dito kay PHA, medyo mahina yung ating volume and participants sa kanya. So if we are trying to position dito kay PHA, I would say na medyo matindi pa rin yung resistance natin dito sa 2.55 pero may chance siya mabasag. Kaya lang ang magandang position sa kanya dito is around 2.40 because of the number of participants na meron tayo and yung volume natin sa kanya. So if we want to be on the safe side, we have to buy dito kay PHA 2.40 below. Possible tomorrow mag-close tayo dito around
2.40 area and possible na hindi pa natin siya mabasa by tomorrow. So unti-unti yung galaw niya kasi kung makikita natin dito sa ating stochastics, unti-unti yung pag-akit ng kanyang graph. Same thing dito sa kanyang RSI and dito rin sa kanyang histogram. So hindi pa siya completely naka-cross up. So at this time, kailangan nasa positioning pa lang tayo dito kay PHA, which is maganda sa kanya 2.40 below. So check nyo po maigi yung magiging options natin for PHA. Abra Mining close to it 0.0053. Meron po tayong pagbaba na 8.62% sa kanya from our previous closing price around level 58. Number of trades natin 4,050. So konti lang rin po yung participants natin dito kay Abra Mining, and currently meron pa rin po tayo ditong same resistance level 61 and same support level 51. Checking our stochastics, dito naman po wala tayong makitang pag-spike up or pagbalik ng kanyang momentum and nasa oversold tayo level 13. Checking our RSI indicator, same thing, nakita natin pag-bend down and hindi na natin nabasag yung high na ginawa natin yung January 27. So nasa mahinang momentum tayo level 51. Checking our MACD, dito naman po is wala tayong makitang pag-ascend ng kanyang histogram, so wala tayong sign na magko-cross up itong ating blue line. So mahina po yung momentum ni Abra Mining, and if we are trying to position or accumulate shares dito kay Abra Mining, yung best price natin dito is yung support na itong bullish candlestick na to, which is around level 42 na sinasalubong ng ating moving average 50. Pero same reminder, once na natatouch na po ito ng ating candlesticks or ng ating market, we have to re-evaluate kung tataas na po ba tayo or bababa pa tayo further dito sa ating moving average 100 or even dito sa moving average 200 na level 22. So as of the moment, let's try not to buy more than level 51 level kasi chances are consolidation tayo heading towards down. Nakita natin itong moving average 9 natin, it's about to cross down itong ating moving average 20 because of its low momentum. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Abra Mining. Metrobank close today at 49.45. Meron po tayong pagtaas sa 4.21% sa kanya from our previous closing price around 47.46. Number of trades natin 3,090. So konti lang po yung ating participants or traders as of the moment dito kay Metrobank. And dito sa ating chart, meron po tayo dito resistance around 50 pesos and support around 49 pesos. Checking our stochastics, we are currently here sa ating overbought area level 98. And based on our records, meron po tayong mataas na area dito around level 102. So pwede pa po siyang umakyat. And checking our RSI, currently nandito po siya sa level 57. So na-break niya naman po itong ating previous high sa kanya noong January 11. So meron po tayong magandang momentum na tinitingnan dito kay Metrobank. Checking its MACD, naka-cross up naman po itong ating blue line, and meron po tayo ditong upside na tinitingnan dito kay MACD. So meron po tayong magandang momentum na nakikita dito kay MACD and even sa stochastics and dito sa ating RSI indicator. The only red flag that we are seeing here is the number of trades or participants na meron tayo dito kay Metrobank. And then ang maganda dito is napaka-bullish na itong candlestick na to, and it looks like na nagkaroon po tayo ng breakout dito sa 49.18. So although marami tayong struggles from January 8 hanggang January 15 in a single bullish candlestick, it looks like na bini-breakout po natin itong resistance natin na to. So meron tayong magandang momentum na ino-observe dito kay Metrobank, and possible by tomorrow we can close near dito sa 50 peso area. So sa mga nakapag-ipon po ng shares dito 47 below, you can still hold on dun sa mga hawak niyong shares, and meron pa tayong magandang upside na tinitingnan dito. Possible na pwede niyong targetin is itong 51 pesos kung saan tayo nagkaroon ng peak last December 2020. So ito yung actually naging peak natin pagkatapos natin magkaroon ng parang upside momentum sa kanya. Ang pinakamataas natin is 51 pesos. So possible na magkaroon tayo rin ng pullback dito. Ito yung maging high natin, and magka-pullback tayo dito sa 50 pesos area. Pero pag napagpatuloy natin yung magandang momentum natin, there's a chance na umangat pa tayo at mabasa natin tong 52 peso area. Pero for the meantime,
kung trader ka, ito yung pwede mong pinakamataas na ma-reach ngayon. And then kapag malakas pa rin yung momentum on its pullback, pwede tayong mag-add sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Metro Bank. Certec closed today at 7.21. Meron po tayong pagtaas na 2.12% sa kanya from our previous closing price around 7.07. Number of trades natin 1,550. And dito sa kanyang chart, meron po tayong yung bagong resistance around 7.40 area and support around 7.12 area. Checking our stochastic indicator. Dito po sa stochastic natin, nandito tayo sa level 63. Checking our RSI indicator, nandito naman po tayo sa level 51. Dito sa ating RSI, meron pa rin po tayo dito mga lower highs na ino-observe. And kung makikita po natin, medyo humina yung momentum natin dahil hindi natin na-touch itong line na to. Kung saan nag-start po tayo from November 24, then tinamaan din siya noong December 15 and January 11. However, ngayong February, medyo mahina yung ating momentum at hindi natin siya or hindi siya umaangat dito around level 50 area. Checking our MACD, naka-cross down pa rin po itong ating blue line and meron tayo ditong downside sa negative 0.0085. So checking the chart of Certec, medyo meron tayong consolidation dito. Nag-start po siya from January 18 up until today. So almost 1 month na po tayo nagkakaroon ng consolidation sa kanya from 6.80 area hanggang 7.40. Not unlike noong meron tayong malakas na momentum sa kanya. Parang mga ilang trading days lang and then umakit tayo dito sa ating uptrend channel. However, ngayon medyo nahihirapan itong si Certec kung titingnan nyo po maigi itong ating chart. So kumbaga parang last time na tinouch natin tong 7.40 area was January 18. Then we have attempted nung February 3rd, February 4th, and even last Friday. Pero ngayon, hindi na po natin siya nare-reach out. So bumababa rin po yung number of trades natin, 1,550. And it seems na yung ating moving average 9 is nagbe-bend down dito sa ating moving average 20. So meron tayong pag-flatline ngayon indicating na humihina yung ating momentum. Kung i-compare natin dito sa nakaraan, nasa ibabaw itong si ating moving average 9, itong purple line dito sa ating blue line. So unfortunately, I think for me, medyo nahihirapan tayong basagin itong 7.40 area and meron tayong weakness na nakikita dito kay Certec. I think mga nasa 60% tayong hindi na natin mapagpapatuloy itong uptrend channel, and sooner or later in the coming trading days or weeks, it could be na bumaba pa tayo dito sa area na to. Baka magkaroon tayo ng retest dito sa 6.60 area kung saan ginawa natin siya noong January 27. So if you're trying to accumulate shares dito kay Certec, wag po tayong bibili 7.12 and above. Yung magandang price na pwede natin siyang i-observe is actually we can start here 6.80 and below, while our momentum is on its rest mode and yung number of trades or participants natin is very low. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Certec. Mega World closed today at 3.97. Meron po tayong pagbaba na 0.50% sa kanya from our previous closing price, around 3.99. Number of trades natin na 1,070. So very less yung participant po natin dito kay Mega World. And currently, nandito pa rin po tayo sa resistance natin sa 4 peso level and support at 3.90 level. Checking our stochastic indicator, meron naman po tayong momentum na na-observe sa kanya. And currently nandito tayo sa level 55, although nasa mababang level pa rin tayo. Checking our RSI indicator, so nabasag din natin yung high natin last time January 25. So meron tayong momentum na nakita pero may pag-bend down tayo ng konti sa level 49. Pero we are still here on the upside ng ating high ng January 25. However, dito sa ating RSI, medyo tuloy-tuloy pa rin yung na-observe natin na mga lower highs dito sa ating RSI indicator. So from this time, November 23, nangihina po yung momentum neto ni Mega World at hindi pa po tayo nakakaabot dito sa level 56 natin nung kung kailan meron tayong malakas na momentum sa kanya. So looking at its chart, meron din po tayong mga lower highs na na-observe dito sa kanya. So yung parang peak natin dito is around 4.30.
Kumbaga yung matinding or yung malakas na momentum natin dito is yung nagkaroon tayo ng mga bullish na paggalaw dito. So patuloy yung pagtaas natin, and then naputol na po siya from January 14. And then ngayon nakita po tayo ng looks like na sign na pwedeng mag-downtrend itong si Mega World, kasi po yung ating moving average 9, itong ating purple line, already crossed over itong ating blue line or itong ating moving average 20. And pangit po yung pinakitang candlesticks natin today. So hindi po natin naungusan yung ating high. Although naungusan natin, I mean yung closing price natin sa kanya is 3.97. So meron tayong matinding block dito sa 4 peso level area. So if we are trying to accumulate shares dito kay Mega World as much as possible, let's try to avoid buying shares from the price of 3.91 and above. It could be that in the coming trading days or weeks, magkaroon tayo ng retest dito sa ating yellow line or dito sa ating moving average dito around 3.60, while our indicators show na medyo mahina yung momentum natin sa kanya. And itong chart na in-observe natin is meron ding mga lower highs, pati nga yung ating moving average 9 is nag-bend down na. Pansinin po natin, nagdidikit-dikit na po itong ating moving averages, and sooner magjo-join na rin po itong si moving average 100 sa kanila. So as much as possible, let's try to position sa magandang price sa kanya, in which we can observe dito around 3.70 area. So check din po maigi yung magiging options natin for Mega World. Converge close today at 18.12. Meron po tayong pagtaas sa 5.35% sa kanya from our previous closing price around 17.20. Number of trades natin 4,180, so less than 5,000 lang po yung trades natin dito kay Converge, and medyo less yung ating participant. And dito sa ating chart, meron po tayo ditong resistance around 18.40 and support around 18.02. Checking our stochastic indicator, currently nandito po tayo sa overbought area, and it looks like nasa peak po tayo around 98, level 98. Checking our RSI, so maganda po yung ating RSI indicator ngayon, so nandito tayo sa overbought level 77. Checking our MACD, naka-cross up po itong ating blue line, and yung ating histogram is nasa pinakamataas na level ngayon around 0.23. Ngayon, check po natin yung chart ni Converge. So nagkaroon po tayo ng breakout dito sa area na to around 16.80. Ito yung parang ating naging IPO price sa kanya, and then niretest po natin siya noong November 23, and then ngayon nagkaroon na po tayo ng breakout sa kanya noong February 4, and meron tayong magandang or bullish candlestick sa kanya today. Kaya lang, let's try to measure itong ating inakit na dito kay Converge. So currently meron na po tayong 9% na itinaas sa kanya from this candlestick noong February 4, and medyo mahina yung ating number of trades, pati na rin yung volume na pinapakita neto ni Converge as of the moment, or hindi po niya naungusan itong volume natin noong February 4, pero it's still okay, mataas pa rin naman yung volume natin, so more on buying volume. Kaya lang kung wala po tayo ditong naipon shares around 15 peso area, medyo risky po siyang sabayan since nakataas na nga po siya, and then yung trades natin is like 4,180 lang, medyo konti lang yung participants natin. Tapos dito sa ating stochastic indicator is medyo nasa peak tayo, and then dito sa ating RSI is nasa mataas na level tayo, level 77, so wala pa tayong basis sa kanya. Ito yung first time na ni-reach natin tong level 77. So kung wala pa tayong shares dito kay Converge, medyo if you want to be on the safe side, siguro wag na muna tayong sumabay dito kay Converge. And if you really want to join dito kay Converge, ang pinaka major support natin na nakikita ngayon is 17.30. Kaya lang by tomorrow, there's still a chance na mag-close ito dito near the 18.49 area. So meron pa siyang chance dahil maganda yung ginawa niyang classic candlestick today, and maganda yung ating volume, and possible na pwede pa siyang umakyat dito hanggang 18 to 79 to 19 peso. Pero yun nga, kung wala kang shares na naipon sa kanya dito dito sa mga consolidation area natin sa 15 pesos, medyo alanganin sumabay sa kanya. Baka maipit lang tayo just in case magkaroon tayo ng busan, since wala pa tayo masyadong data sa kanya para i-compare natin yung mga previous candlesticks or parang possible strategy na pwede natin gawin sa kanya.
So check nyo po maigi yung magiging options natin for converge. MPI close today at 4.36. Meron po tayong pagtaas ng 2.59% sa kanya from our previous closing price around 4.25. Number of trades natin 1,490. Less active lang din po itong si MPI, and currently meron po tayo ditong resistance around 4.40 and support around 4.20 level. Checking our stochastics. Currently nasa overbought area po tayo, level 93. Meron tayo ditong peak around level 100. Dito sa ating RSI, nandito po tayo sa level 56. Pero kung titingnan po natin, meron tayo ditong parang mga highs na kailangang mabasag dito sa ating RSI para po magkaroon siya ng momentum. And currently naman, pataas naman yung ating momentum dito sa ating MPI, pero nasa lower level pa siya. So yung first block natin dito is around level 58. Checking our MACD, meron po tayong pag-cross up today and nasa taas yung itong ating histogram. Nasa 0.0082 level naman po tayo. So maganda yung ating level ng ating MACD currently. However, we have to be cautious kasi merong mga instance na hindi po siya nagtutuloy dito sa pinakamataas na level niya around 0.02 or even dito sa 0.05. So yung pinaka-latest na pag-cross up po natin dito sa ating MACD is maliit lang, and then hindi na siya umangat pa dito sa level 63 area. So ngayon, nasa level 77 tayo. So be cautious lang kasi medyo pangit pa rin yung pinapakita ng ating chart. Meron po tayong pag-breakout na nangyari dito sa 4.20, pero technically meron pa rin tayong mga lower highs na na-observe sa kanya, and medyo matindi pong block yung meron tayo dito sa 4.40 area. So first time na inattempt natin siya noong December 3rd, and then second time January 8th, and probably tomorrow magkakaroon tayo ng third time, pero baka mahirapan pa rin tayong basagin ito, and then in the coming trading days is bumaba pa rin po tayo dito banda sa ating 4.19 area. Ito naman po si MPI, meron po tayo dito ina-observe na parang malaking trend channel sa kanya. So if we want to be on the safe side, we can actually follow itong trend channel natin. Yung pinaka low na pwede pa natin makuha dito is below 4.19 below price. So while our indicators showing na medyo hindi pa ganun kalakasan yung ating momentum dito kay MPI, pati na rin yung number of traders natin is hindi ganun kataasan. So most probably tomorrow magkaroon tayo ng high dito hanggang 4.50 area, pero baka magkaroon tayo ng selling candlestick, and then on the coming trading days is bumaba pa tayo dito sa bandang 4.20 area. So medyo mahina pa for me, and yung ating mga volume lang is nag-average lang siya. Pati na nga yung dito sa ating MACD na pinapakita, although nagkaroon tayo ng pag-cross up sa kanya noong January 11, pero hindi siya nagtuloy. So baka ganun din yung mangyari dito sa ating MACD, kasi kung titingnan natin yung graph natin, medyo puro lower highs din yung na-observe natin dito sa ating MACD. So be very careful lang kung wala pa po tayong shares or wala tayong ipon na shares dito around 4.10 level. So check nyo po maigi yung magiging options natin for MPI. IDC close to the 3.02. Meron po tayong pagbaba ng 3.21% sa kanya from our previous closing price around 3.12. Number of trades natin 453. So very minimum lang po yung number of trades natin dito kay IDC. Hindi man lang po umabot ng 1,000. And dito sa ating chart, meron pa rin po tayo dito i-consider na resistance around 3.20 and then support around 3 peso level. Checking our stochastics, nandito po tayo sa low level natin currently, level 32. Checking our RSI, nasa low level din po, level 43. So meron tayo ditong parang high na kailangan basagin para bumalik yung ating momentum dito around level 47. So tinouch natin siya noong February 5 or last Friday, pero hindi po tayo nagtuloy, na walan pa rin po tayo ng momentum dito kay IDC. So understanding the chart dito kay IDC, meron po tayong sinusundan na uptrend channel sa kanya last time, kaya lang noong January 26 nagkaroon po tayo dito ng pag-breakdown sa kanya,
And ever since di na po tayo naka-recover dito sa 3.20 area natin. So medyo mahina pa yung support ng ating market currently sa kanya. So less than 500 lang po yung ating trades and maliit lang yung ating mga volume. And makita natin na naka-bend down na po yung ating mga moving averages. Itong si moving average 9 is tinagos na rin po pababa itong ating red line for moving average 50. So signifying na mahina po talaga yung momentum currently ni IDC and there's still a possible na tuluyan pa tayo bumaba dito sa 2.79 area. So if you are accumulating shares or kung gusto niyo pumunta sa magandang position sa kanya, as of the moment, ito po yung nakikita natin na 2.79 yung pinaka best price na pwede natin ma-observe. And after po matouch na ito ang ating candlestick, we have to double check yung ating mga indicators kung bababa pa tayo further dito sa 2.55 just like what happened noong January 27 bago po tayo pumasok sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin for IDC. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. At sa mga bago po nanonood ng video na ito at sa patuloy na sumusubaybay po sa atin, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po sa oras ninyo. I'll see you soon. QRepublic.